MC Queenie is here! Hindi lang sa Vlogsprout si MC Queenie, kundi nandito rin siya sa Anime Defenders, oh. Di ba? Dahil kay Remiro, naging MC Queenie tayo. Sumaro sa pigay, sao nga pala si MC Russo. Welcome back! 3G video! Just nagbabalik ka na naman tayo sa palibagong video nga po ng Anime Defenders nga po na kung saan. Ngayon nga po ay nandito nga po tayo sa plaza at kasama nga po natin si Ninang Niancat nga po. So kung hindi nyo nga po siya kilala, si Ate Niancat nyo nga po ay nakasama nga po natin siya sa Pet Simulator era na kung saan ay sobrang dami nga po binigay sa akin na itong huge like... Like, sobrang dami natin yung sa Pet Simulator. At kung makikita nyo nga po dito, napakasulit ng kanyang mga unit. Kung makikita nyo, meron siyang Birkin dito na, ano na, Harikwim. At meron siyang Almighty na Chance King, Almighty na Curse King, Almighty na Pro Gamer, Almighty na Slime Spirit Queen. What the frick is going on? Almighty na Rip Sorcerer. Ganito kayaman guys si Ate Nian Katinyo. At saka meron siya ditong 2 million gems at meron siyang 1.8 million rap. Ate Nian Kat, baka naman. So shoutout ka pala kay Ate Nian Kat. So kung nalang guys, meron nga po pala siyang TikTok or Facebook, ipa-plug mo na nandito sa screen kung meron siya. Tatuloyin ko mo sa mamaya at itatrade nga po natin ito si Ate Nian Katinyo. Ay, natanong na naman tayo sa ano eh, sa ano natin, sa ads natin. Sige nga, trade natin ito si Ate Nian Katinyo. Grabe! Meron siyang ano guys, mythical almighty na Remiro. Ayan guys, so saka triple S yung ano na ito. Rank niya. Meron na neto 34x. So kapag Almighty Slime Spirit Queen, evolve na ata to, no? Wow, thank you Sayuda. Bye, see you in 3 months. Joke. See you in 3 months natin ka. Bye. Charot. Anyway, sige. Sige lang nga po guys, no? Try nga po natin to suotin, no? MC Queenie. Sige, MC Queenie. Hello, MC Queenie. Heist. Hindi na ako MC, ako lang si MC Queenie. Ito na yung literal guys na ano. Literal na MC Queenie is here. Pati sa Anime Defenders, naging MC Queenie na, o oh, diba? San pa kayo? Uy, sabi niya guys, so, maganda itapon. Sabi niya, sa akin na lang to. Uy, maganda pala itapon. Eh. So, ako na lang pala to. Akin na lang pala to, patapon pala. Charot. Lumino extra. Sige na nga po guys, no? Grabe! Nawawala natin guys si Remiro, di ba? Okay guys, so pupunta nga po muna tayo dito at tayo nga po ay mag-windmill, ano nga po, infinite. So, like hindi naman siya shiny, but at the same time, yung effect niya is para siyang si Gojo, ano? So, ate kat, baka naman, charot. Sige nga po guys, showcase ka po natin to at titigan nga po natin kung maganda ba tong unit, no? Kasi eto guys, makukuha mo lang talaga to si Remiro once na nakapag-leaderboard ka. Sinubukan guys namin mag-leaderboard di Bibuyog kahapon. Kaso, hindi talaga kaya guys ng mga unit namin yung mga NPC. Kasi sa ano kami guys, sa Blue Planet kami, eh ang problema kasi sa Blue Planet is ano, tawag dito, may makunat doon na tolongges. Eh, hindi namin mapatay. Ang bilis naman neto, sandali lang. Nagpaparami ako nung ano eh, ng ano dito, yung stars eh, nung yan eh. Sige nga, ilatag natin to. Yari ka. Mamadali ka. Ang buhay ay hindi karera, pero nagmamadali ka. At saka guys, naka-almighty to ha. Meron tong 6,000 base damage. Ang yaman talaga guys ni Ate Kat ninyo. Ate Kat, baka naman. Ayun guys, de, joke lang, kidding aside. No? So si Ate Kat, kung hindi nyo nga po siya kilala, kung hindi nyo nagkakamali, no, isa siya sa nagbigay sa akin, no, nagbigay siya sa akin ng basta, parang yung kulay blue na baka ata na huge sa pet sim. Like hindi ko yung makakalimutan. Nasa akin mga yun, sa totoo lang ata eh. Like nakakip yun sa pet sim ko. Like hindi na kasi ako nagpe-pet sim. Though ito nga pong account na ito, ito yung gamit. Bakit kasi mukha ko? Guys, MC Queenie is here. Hindi lang sa Vlogsprout si MC Queenie, kundi nandito rin siya sa Anime Defenders, oh. Di ba? Dahil kay Remiro, naging MC Queenie tayo. Pero yun, si Ate Katinyo, kasabayan natin siya noong Pet Simulator era. Nakilala ko siya ka guys kay Kuya PH streamer ninyo.
Big thankful din ako dito kay Ate Nian Catino kasi siya yung tumulong guys sa journey ko sa mismong pet sim. Kung makikita nyo, until now, di ba, sobrang bait niya, pinahiram nga po niya tayo para nga po i-showcase nga po. Ang, saka yung dami siya po guys ni Ribeiro, may 6,000 siya at ito nga po yung skills nga po na niya, slime spirit nga po. So, may binabato siya. So, tignan natin kung ano yung mangyayari dito. No? Sige, upgrade nga po natin to. Yan. So, on next night, kung makikita nyo, upgrade to. Meron siyang 15,000 ano. Ang OP nito, men. Tapos, ang sunod na skills niya is paralysis slime. At meron yung 27,000 na damage. Sige nga. Tignan natin kung ano itong paralysis slime na ito. Ano mangyayari dito? What? Okay, so diretso yung skills niya. So, para siyang si San Jingwu or si Gojo. At the same time, para siyang si Chance King. Kumbaga. Pero okay na rin siya. Especially... So pagkaya nag-play natin ito, yung pa rin yung damage siya. Pero meron siya 34,000. Just imagine kung makakailang wave dito guys si ano, si River. Ang wave talaga guys, tignan mo diba? Like naka MC Queenie tayo. Anyway, sige. Grabe, napakalupit na ito guys talaga ng ano ni Ate Nian Cat ninyo. Ni Ate Nian Cat talaga is the best. Pagka may every update, alam ko na ako kanina ako hihiram na mga mythical kaagad. Alam ko na ako sinihiraman ko kaagad na mga mythical every update kapag ka may mga leaderboard skin and berlu. So, ayun. So, ang next na ano dito, ang next na skill is ang Black Flame. Okay, so tingnan natin kung ang Black Flame. At dito sa damage, ayun o. Ang lupit. Ano to? AOE ba to? Ah, may pagka-AOE siya. Pero, bro, nakakalula. Ang dami si Rimero. Upgrade 5 pa lang yan. 50,000 na. Tapos, yung ano guys nito, ang rank nito is triple S. Ganun kabatak or kamamaw ito si Ate Nian Cat ninyo. Nagpa-leaderboard ata to guys eh. Si Ate Nian Cat ninyo eh, no? Pero mamaya, tatanungin ko nga po siya. Di ko alam kung paano niya to nakuha or binili niya ba to by gems or nakipag-leaderboard siya, no? Bakit walang audio ano natin dito? Pero yun, so grabe, napakalupit na itong yaman talaga guys natin ni Yan Katinyo. I-upgrade nga po natin to at ang susunod nga po, grabe talaga, 55,000, lulang lula. Mga secret unit ko dito. Slime burst, tingnan natin kung anong slime burst. Ayun pa, diretso yung atake niya. Wow! Wow! So perfect lang nandito natin siyang pwinong esto. So perfect to guys sa mga infinite. Kumbaga, pagka or raid. Kasi diretso siya yo, diretso siya. Kapag ka nandito yung mga kalaban, perfect siya. So, but the thing is can Rimero survive at least 100 plus waves? Kasi ito guys ha, si Shen Jungwoo, ang skills niya nga po guys ay padiretso. Hindi nga po AOE guys si San Jingwoo. Na-showcase naman na natin yun, yung The Pro Gamer. Yung skills nga po guys si San Jingwoo is padiretso siya. Ngayon, napansin ko kasi, itong guy ay napansin ko kay San Jingwoo eh. Pagka late game na nga po guys, or let's say 100 wave na nga po guys ang infinite, support na lang talaga guys si San Jingwoo. Kasi, sobrang daming unit na nakapaligid. At we know naman na si San Jingwoo kapag na nakapatay siya is mag-i-spawn nga po siya guys na mga NPC. But the thing is, hindi na nga po guys makapag-spawn nga po ng NPC si San Jingwoo dahil ang dami nga po NPC na nasasapawan siya sa pag-damage nga po. So what I mean is parang nawala na nga po ng sense si San Jingwoo when it comes sa 100 wave pataas kasi nga po hindi na nga po siya nakakalas si skill at hindi na nga po siya guys nakapag-spawn nga po ng mga NPC nga po na naglalakad nga po from the start. So, pero, ang maganda lang kay San Jingwoo, pagka naka-last hit siya, is kapag ka may boss, tapos sinapatay niya yung medyo malaki din yung buhay, magiging kalahati yung buhay ng boss eh. Ngayon, ang tanong ko dito guys, gusto ko turuan nyo ako kung ano ba ibig sabihin ng first dito. At ano yung last, at ano yung strong, at ano yung close. At yan, kasi kung di lang kakamal, yung pagkakaintindi ko, pagka ni-last ko to, kung sino yung pinaka-last na NPC dito, ay ayun yung aatakihin niya. At kung sino yung strong or kung sino yung close, ayun yung aatakihin niya. Like, hindi ko naintindihan guys kung para saan itong mga ito. Kasi alam ko na napakalaking tulong na ito when it comes sa pagli-leaderboard. Kasi lalo na kapag ka na kasi yung Jungwoo ka, kung kunwari kapag kanilas mo siya, parang ang papatay ni San Jingwoo, yung pinaka-lowest na HP para makuha niya yon. I don't know kung ganun yung gumagana itong mga first ganito-ganyang kinemberlo. So, comment down below kung paano gawin yan. At kaya i-upload na nga po natin to. Grabe, 71,000 men! Tapos may Black Lightning! Sige, i-upload natin itong Black Lightning. Tingnan natin kung ano mangyayari dito. Okay, yan na Black Lightning. Ano to, ha? Wow!
Okay. Wait lang. Meron to 80,000 na damage. Pag ilang crit ko to, meron siyang 85,000 na damage. At saka yung range niya is... Wow, ang laki ng range na ito, man! What the freak? Anong range to? So, anong ginagawa niya Rimiro ba? May ginagawa siya yun. Hindi ko kasi alam kung anong anime to, guys. Like, hindi ko... Kilala ko si Rimiro, but... Hindi ko alam kung anong anime siya at anong storyline niya. Ang dami nang sasabi na malakas daw to, na kayang-kaya daw niya talunin si Goku. I don't know. Hindi ko kasi siya kilala eh. Pero sige, gawin natin. I-upgrade nga po natin to. So at least kaya pa nakita natin yung Black Lightning dito. Grabe ang angas, men. Sige nga, i-ano pa natin to. I-upgrade pa natin to. Okay, so Slime Surge. Wow! This slime spirit is so OP, man. Slime Surge, AOO yan, guys. So, hindi ko alam kung ilang wave ang kaya na ito, guys. Ni Slime Spirit Queen. Maraming salamat talaga, Ate Kat. Like, nakita ko na tong yung Slime Spirit Queen, diba? At least kayo paano, nakahabok na tayo, guys, ng Slime Spirit. Okay na sa akin yun. Hindi man ako nakaabot sa leaderboard. Pero at least we have Ate Nian Kat. Para pahiramin tayo ng mga ganitong unit at i-showcase natin. Grabe talaga, Ate Nian Kat. Maraming salamat talaga. Anyway, sige. I-upgrade na po natin to. So, ayun yung Slime Surge. Ano kaya yung pinakuli na ito? Kasi evolve na ito, guys. Kasi Slime Spirit lang ang pangalan na ito. Walang Slime Spirit Queen. So, kaya naman siya naging MC Queen, eh. Kasi evolve na nga po siya. Tignan nga po natin. Nani? Wait. Hindi pa ba ito evolve? Sabi niya evolve na daw ito, eh. Pero, wait lang. Legit ba? Na-evolve na ito? Slime Spirit Queen? Kasi, sabi niya kasi evolve na ito yung Slime Spirit Queen. 105 na yung damage. Wait lang ah. Hindi. Kasi may spoiler kasi ako, guys, sa next video. Papapanoodin nyo yun. Like 2 videos ng Anime Defenders. Malalaman nyo kung bakit nagtataka ako ngayon. Especially mythical to, guys ah. 105,000 yung damage ni Rimiro. Nagtataka ako eh. Inaano ko eh. Pinifigure out ko. Bakit pumalo lang ng 105,000 ito? It should be at least 200,000, diba? Especially secret siya. Bakit gano'n ang ginawa ng developer dito? So kasi kayo doon nagkakamali, pagkadating sa tier talaga, kasi parang nalagpasan pa siya ni Garp eh. Kasi ang mythical, guys, ni Kuya Bibuyo ninyo na may Garp, ang damage nung 143,000, ngayon bakit 105,000 to? Chot tomate, guys, wait lang. May napansin kasi ako eh, hindi pa nga po siya max level. Ang gagawin ko siguro, guys, papaleveling ko na lang siguro to, guys, no? Kasi iba rin talaga, guys, ang damage, guys, na isang unit pagka max level siya. Ang gagawin na lang siguro natin, meron pa kasi yung mga natitira mga pagkain dito. Add all ko siguro to, tapos pakain natin kay Rimiro. Kung hindi pa tayo enough to para mapamax level siya. So titigan natin, guys, yung pinaka-max damage nga po, guys, dito ni Rimiro. So ipapalevelin ko muna to, papamax ko na rin to. Bilang kapalitan rin kay Ate Nian Kat ninyo, no, sa paghiram nga po niya sa atin. So, papalevel up ko muna to, guys. Kasi gusto ko talaga makita ko ilan ang max damage ng Almighty na Slime Queen. Madali lang naman. So ang gagawin lang natin, kailangan lang natin pumunta dito sa play, tapos dito sa Snowy Wood, tapos dito sa Chapter 6. So yun lang, guys, ang gagawin nyo pagka gusto nyo magpa-level lang yun. Kumikita nyo, 34 levels cleared. So guys, birin pagka po muna, no. Ipapamax level natin to si Rimiro at titigan nga po natin yung pinaka-max damage nga po na ito. 20 minutes later. Okay, guys, so ito na nga po, no. Max level na nga po, guys, ang Rimiro nga po, guys, si Ate Nian Kat ninyo. At may base damage nga po ito na 7,200 nga po at triple S nga po siya. So ngayon, katry nga po natin to, guys, sa Infinite at titigan nga po natin kung ano nga po ang pinaka-max level nga po na ito ni Rimiro nga po. Kasi hindi talaga ako maka-get over, guys. Kasi yung mythical guard talaga, guys, si Kuya Bibuyog din yun, ay pumapalo yun ng 154,000 ata pataas or 140,000 pataas, ano. So siguro, dahil nga hindi pa max level ang Rimiro, guys, ni Ate Nian Kat ninyo, kaya hindi ganun pumapalo ng sobrang taas yung damage nga po ni Rimiro. Ayan, so binipak na nga lang siguro muna, no, once nga po na napamax ko na ata itong ano natin, yung Rimiro natin, no, yung upgrade ng Rimiro. Pero kasi kung makikita natin dito, wait lang, before tayo mag-transitions for mamaya, ilatag muna natin to. Ayun na nga, nagbago na nga, guys. Sige, hindi muna natin si-skip to siguro, titigyan muna natin siguro kung ano, guys, yung
pinaka-damage nito. So, for meron siya 7,200 nga po na damage. Compare kanina na nasa 5,000 lang ata, no? So, iba talaga guys kapag ka-max level yung mismong unit mo, no? Tapos naka-mythical ka pa. So, kaya ako sa inyo, kung maganda man ang trait ng ano nyo, ng unit ninyo, parang medyo wala rin, di ba? So, kaya ako sa inyo, ipamax nyo na yung ano nyo, yung mismong mga unit nyo. So, kaya mas okay talaga na mag-run kayo doon sa snowy area. Doon sa pinaka-last guys na pinakita ko. Kasi 3,500 kada natapos mo yung wave. At the same time, meron ka pa makukuha mga pagkain doon sa para sa mga unit mo, di ba? So, ayan. Siguro mag-iipon muna tayo ng napakarami dito, no? Okay, guys. I think 60,000 is enough. So, yun nga po, guys, no? Meron siya base damage siya 7,000. At kapag kainag-run nga po natin ito, mayiging 16,000 siya. Ngayon, nakita naman na natin yung skill set ng mga to. Ngayon, natitignan na lang natin siguro yung mga damage nga po, no? So, upgrade 2, which is with paralysis is live, meron siyang 16,000. At kapag kainag-run mo, meron siyang 36,000 nga po na damage. Ang OP na neto, guys. So, I think malalagpasan niya na yung mythical garb. I hope. Okay? I hope. So, kasi it will be kinda, you know, disappointing na kung hindi man ganun ka-OP si Rimiro pagka mythical pa, no? At max level na nga po ito. Okay, Black Lightning, let's go. Ito na ating pinakalas, diba? Ay, hindi pa. Slime Surge pala. Okay, ito na pinaka-max. Kapag kapindot ko to, 110? 110! Bakit ganun? So now I know kung ba't sinasabi ni Ate Kat ninyo na patapunto. I mean, okay. Bakit ganun? Bakit ganun? Bakit? I was expecting na kahit man lang 120, 130, pero 110. And I'm sorry guys ha, kung ano sa inyo. Kuya, kasi nangihiram ka na nga lang, pero nandiyos ka. What I mean kasi, kahit si Ate Kat yun na nagsabi kanina, di ba? Patapon daw tong ano na to unit to. Pero hindi ko naman sinasabi na patapon ito. Though may kalakasan pa rin naman siya compared sa ibang secret, or sa ibang mythic. But the thing is, this unit is secret, man. I am expecting more dito sa Slime Spirit na ito. Dahil sobrang rare niya kasi nakukuha lang siya sa leaderboard. Ngayon hindi ko magets kung bakit 110 lang ang max na ito at naka almighty siya. Ano ba pwede siya sabi ko na ano kanina? Naka almighty siya. Pero guys, I think ito nga po mas natapos na video na ito. And sana nga enjoy kayo. And now yun nga po yung video nga po natin sa for today's araw. Pasensya na kung mythical ako na mythical kanina. Almighty meaning ko, hindi mythical. Medyo sabog din kasi ako. Kasi kung makikita nyo guys, kung anong oras ako nag-record, papakita ko sa inyo ha. Okay, makikita nyo ito yung oras. Ito, 5:48 AM ako nag-record. I-check out siya sa mga other social media. Like, napakabait nito guys, dati ni Yan Katinyo since Pet Simulator era, no? Like, tinutulungan niya tayo. Until nung tinulungan niya po tayo, nagumawa nga po ng content na kung wala sa kanya, wala tayong Slime Spirit Queen dito na masyashowcase nga po. Like, maraming salamat natin niyan ka, napakaganda mo po talaga. Pero na po guys, to mag-subscribe and goodbye. Stay awesome.